ito mga paps, itatry natin yung bagong brand ng camera sa ALX. So ito ay Eken Action Cam. Medyo kilala na rin siya sa market. Yan, so try natin yung audio. So same setup, tinanggal ko yung camera sa waterproof case, then nilagay ko siya sa ano niya, yung frame. Tapos kita nyo, medyo nakabukas yung visor para yung boses. Yan, so sana okay yung audio, no, para talagang makapture lahat ng pinagsasabi natin dito sa quick review ng ating Eken Action Cam. By the way, ang resolution niya is 4K, then 30 frames per second. So ito yung gamit ko ngayon na resolution. Meron din siyang 1080 na 60 frames per second, then meron din siyang 720 na 120 frames per second.